ulo ng mga nagbabagang balita. Bicol Region pumapangalawa sa buong bansa sa may pinakamaraming struggling readers ayon sa EDCOM 2. Month-long military exercise ng Pilipinas at Australia natapos na. Mga produkto ng mga agripreneurs sa Bicol tampok sa 9th Agri Summit ng CSCCI. Trainees ng CAMSER Animation Training Program itinampok ang kani-kanilang animated short films. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Natapos nitong June 21 ang month-long military exercises ng Pilipinas at Australia na nagsimula nitong May 25. Highlight ng military exercises ng dalawang bansa ang war scenario simulation na ginanap sa bayan ng Pasakaw nitong June 17. Nasubok sa aktibidad ang interoperability capabilities ng Philippine-Australian Army sa pagdepensa ng teritoryo nito mula sa karagatan, himpapawid at kalupaan. Layo ng kasangga exercise na mapaigting pa ang territorial at sovereign defense ng Pilipinas at Australia. Nababahala ang Department of Education Bicol sa lumabas na pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 na pumapangalawa ang Bicol Region sa bilang ng mga mag-aaral na may mataas na bilang ng struggling reader. Aral program ng ahensya pinaigting pa para matugunan ang mga struggling reader. Si Jem Garcia sa detalye. Sa inilabas na pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, lumabas sa kanilang statistics o bilang ng mga struggling readers sa kada rehiyon ng bansa. Base ito sa analysis ng CRLA, PhilIRI at CHS-LNA, kaya sakop nito ang lahat ng mag-aaral sa bansa. Sa definisyon ng EDCOM 2, ang struggling reader ay ang mga mag-aaral na nahihirapang bumasa at umunawa ng kahit simpleng pangungusap na angkop sa kanilang grade level. Makikita sa naturang datos nitong Marso o unang quarter ng taon na nangunguna ang Region 4A o Calabarzon na may 358,000 struggling readers. Pumapangalawa naman ang Bicol Region sa may pinakamataas na bilang ng struggling readers na may talang 263,000 sa buong rehiyon. Ang Department of Education o DepEd Bicol nababahala sa pagtaas ng bilang ng mga struggling learners, kaya naman plano nilang mas paigtingin pa ang aral program o ang academic recovery and accessible learning program na inilunsad nila nitong nakaraang taon. May ginagawa naman umanong hakbang at mga programa ang DepEd Bicol upang tugunan ang problemang ito na kinakaharap ng rehiyon at ng bansa tulad na lamang ng aral program. Ang programang isa ay yung aral, yung ina-adapt, ini-implement ngayon sa mga schools with a number of learners na hindi nakakabasa. Aral ko yun na pwedeng gawin ng mga volunteers o kaya ng mga guro to additional to their load. Pangalawa, nag-a-adapt tayo, nag-implement tayo ng 6Bs, yung Brigada Pagbasa natin na we invited all the college students ng mga universities at mga community colleges na kumukuha ng education course na mag-volunteer para tulungan yung ating mga struggling readers or struggling learners. Aside from that, ang kanya-kanyang division, meron ding mga inisyatibo na ginagawa para matulungan ang mga bata. At siyempre, ina-address din ng mga local government unit yung malnutrition, yung mga stunted, kasi may effect ito sa academics ng mga bata. So, there are a lot actually. May mga non-government organizations na nag-a-adapt sa ating mga schools na tumutulong sa literacy and numeracy. Kaya po, hindi naman tumitigil. Ang aral program rin ay isinasagawa na ng ilang paaralan para sa kindergarten hanggang grade 10 students na nahihirapan sa kanilang pag-aaral. Kabilang sa programang ito ang targeted tutoring at remediation exercise sa subjects na reading,
mathematics at science. Ang programang ito ay isa sa nakikitang solusyon ng ahensya upang matugunan at hindi na muli pang tumaas ang bilang ng pagtaas ng struggling readers sa rehiyon. Jam Garcia, CSN. Papangalan ng Bagyong Francisco ang sama ng panahong nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Oras na pumasok ito sa bansa. Ayon sa Pag-asa, posibleng Sabado ng gabi o Linggo ng madaling araw pumasok ng PAR ang naturang sama ng panahon. Sa huling tala ng Weather Bureau, taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na abot sa 55 km per hour at pagbugso naman na abot sa 70 km per hour. Huling namataan ang bagyo sa 1,850 km silangan ng Eastern Visayas na posible pang lumakas habang papalapit ng bansa. Wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng Pilipinas. Pansamantalang sinuspinde ng Pag-asa ang pag-i-issue ng heat index kasunod ng onset ng tag-ulan. Maalinsangang panahon, maaari pang maranasan kahit tag-ulan na. Ang rason alamin sa ulat ni Jam Garcia. Pansamantalang sinuspende ng Pag-asa ang pag-issue nito ng arawang heat index. Ayon sa Weather Bureau, kasunod na rin ito ng pagsisimula o onset ng tag-ulan. Yung heat index observation po noon ay nag-i-start ng early March and then nagtatapos siya sa May. So hinihinto siya kung may onset na ng rainfall or yung rainy season. Hinihinto siya kapag may mga pag-uulan na. So bagamat mataas pa rin ang ating nakukuha sa morning pero unti-unti po itong humihina kapag hapon kung may mga presence na po ng mga pag-uulan. Ngunit kahit na onset na ng tag-ulan, asahan pa rin umano ang maalinsangang panahon dahil sa dalang hangin ng easterlies. Matataas pa rin po talaga, lalong-lalo na easterlies pa rin yung dominant na hangin sa ngayon. Sa ngayon lang po yan, possible mabago na po yan sa mga susunod na mga araw. Pag easterlies po kasi ay mainit po during the morning and then kapag hapon ay may mga isolated rain showers po. Sa nararanasang panahon ngayon ay ramdam pa rin ang maalinsangang panahon. Maaari pa rin ibalik ang arawang pag-issue ng heat index kapag mas tumaas pa ang temperaturang ating nararanasan. Muling nagpaalala ang Pag-asa na iwasan ang matagal na exposure sa init ng araw na maaaring magresulta sa heat exhaustion, heat cramps o worst case scenario maaaring mauwi sa heat stroke. Jam Garcia, CSN. Binuksan na ang ikasyam na Bicol Agri-Summit, tampok ang agri-products bagi makabagong makinarya sa pagsasaka. Kamsur Food Complex na kritikal na pasilidad para sa value-added products ng mga magsasaka. Ibinida sa aktibidad. Si Regine Buesa Detalye. Mula sa mga produktong freshly produced, innovative products hanggang sa mga agri-machinery, tampok ang mga ito sa opening ng 9th Bicol Agri-Summit na ginanap sa isang mall sa Naga City. Sa loob ng mall, dinagsa ng mga bisita ang 84 booths na nag-aalok ng iba't ibang products at services para sa mga agriculture at business sector. Isa si Nerissa sa mga nakapamili ng fresh produced products. Para sa kanyang malaking tulong ang ganitong exhibit dahil maraming produkto ang nabibili sa iisang lugar lamang na nakakatulong sa mga Bicolano agripreneurs. Ano siya, para sa mga parehong nag-busy sa office and then nagiginasinda, for us to ma-appreciate may ang mga araw kaning event. And nakakatabang kita sa mga farmers na locally. Ayon naman sa exhibitors, malaking oportunidad ang Agri-Summit dahil mas dumadami ang kanilang customers at mas nakikilala ang kani-kanilang produkto na nagdadala ng dagdag na sales at income. Pag ganitong event, napakalaking mahalaga sa amin kasi malaking tulong sa kooperatiba namin. Kasi dito dumadagdag yung aming mga customer. Sa pamamagitan ng trade, marami na akong permanent na pinagsusuplayan dito sa Naga. Na dito ko sila nakilala, dito nila ako nakita. Patuloy na binabalik-balikan kami, lalo na pag nakikita nila kami dito sa trade fair. Sa bawat event na trade fair dito sa Robinsons, malaking tulong kasi malaki talaga yung sales namin. Bilang ako ay marketing officer ng aming kooperatiba, labis-labis po ang pasasalamat ko sa mga agency na tumutulong sa amin. Unang-una po ang DTI, BIPAR, DART, Chamber of Commerce, DA, DOST, yan
Nandyan po yung mga tumutulong sa amin. Kaya grabe po yung pasasalamat ko sa lahat ng agency na tumatangkilik sa amin. Malaki rin ang ambag ng event para sa mga agri-machinery companies. Bukod sa pagpapakilala ng kanilang mga makabagong gamit sa pagsasaka, nagbibigay din sila ng libreng konsultasyon sa mga farmers tungkol sa tamang farming methods at mas maayos na pagpapaunlad ng kanilang produksyon. May importante po siya para makapag-promote kami ka mga product may as in, mas mamidbidan kami ka mga farmers na dahil pa kami na mimidbid and then mas mapalawak ay ma-promote mi si mga bagong product sa mga dati ng owner ng kubota ng mga machineries, tractor, harvester, yan po. Then nakakatabang man po ini actually sa farmers para igwasin ng idea sa mga inaigwa palan kayo ng makakatabang sa inda para sa mas madali na proseso kang pagtanong, kang pag-harvest. So ito po, ang araw kining programa, nakakatabang talaga siya para mahikayat ang tao, lalo na mga farmers, para makagather sila ng information and then makatabang man sa inyo. Ibinida rin ng provincial government ng Camarines Sur ang kanilang food processing facility sa Barangay San Jose Pili, katabi ng Bicol Mega Cold Storage Facility na bahagi ng Camsor Food Complex. Dito ipinakita sa mga Bicolano agripreneurs na ito ay available at pwede nilang gamitin para sa kanilang mga fresh produce products. Ipinakilala rin ang isa sa mga local products ng probinsya na Coca-Cola, isang beverage na gawa mula sa coconut na isa sa mga pangunahing agriculture products sa Camarines Sur. For now, hindi lang tayo basta valued partner. We are also offering this Bicol Mega Cold Storage Facility. Ito talaga yung showcase ng ating exhibit for now. And dito sa complex na to, ito yung mga pwede nating i-introduce sa farmers. Pwede natin silang i-introduce sa processing plant, yung mga products nila para hindi masira, pwede nilang ipa-dry, pwede nilang ipa-powderize. And then also yung mga farmers na nasa coconut industry, pwede natin sila dito matulungan. Ito kasi yung pinaka-goal kasi ng province at ng province of Camsor is matulungan yung ating mga farmers. Ngayon yung coconut processing plant, napakaraming products na pwedeng magamit within sa coconut. Hindi lang yung juice niya, hindi lang yung mga pati iba-ibang ng coconut pwede nating i-process dito. Also, we have our mega cold storage. Bukod sa coconut, yung ibang farm products na available dito sa Camsor, like yung ube, yung ibang root crops natin, pwede natin siyang storage dito. And then yung storage, syempre merong mga klase ng products na pwede nating bigyan na sa freezer, sa chiller, pwede rin natin i-gamitin dito sa Mega Food Terminal, yung ibang products natin. Taon-taon ay sinasagawa ang Bicol Agri Summit upang matulungan ang mga MSMEs na makabenta at mas mailapit sa mga farmers ang mga bagong technology, knowledge at innovation sa agriculture. Sa pamamagitan nitong event, nakikilala yung kanilang mga produkto, nakakakuha sila ng contact. Kasi yung opportunity na makita, may display nila kayo mga produkto, hindi nila nagagawa kasi more on sa production side lang sila. So with this event, kumbaga, napagtatagpo natin yung ating mga buyers, especially yung may mga interest na makapag-invest in agriculture o mamili ng mga produkto. Kasi dito, alam naman natin sa Robinsons, usually marami ditong tinatao dito. Lalo na ngayon na holiday. Kaya with that, natutulungan natin yung ating mga farmers at nakikilala yung kanilang mga produkto. Sobrang laki actually ng tulong nung ganitong klaseng expo dito. Kasi normally yung mga suppliers natin, yung mga exhibitors natin nasa Manila, di ba? Doon sila nagkakaroon ng malaking expo. Kami, every year, dinadala po natin dito. So ngayon, abot kamay na ng mga magsasaka at fisher folk dito sa atin sa Camarines Sur. Bukod doon, ang dami kasi talagang natutulong sa mga business sila, lumalawak, nagkakaroon sila ng network, nagkakaroon sila ng suppliers, nagkakaroon sila
sila ng contacts. Tapos minsan nagkaka-contracts din sila sa mga exhibitors natin. So ang laki po ng tulong sa mga ating mga magsasaka at saka fishermen. Inorganisa ng Kamsur Chamber of Commerce and Industry ang aktibidad sa pakikipagtulungan sa Department of Agriculture, Bureau of Fish and Aquatic Resource at ng Province of Camarines Sur sa pamuno ni Gov. El Rebillafarte. Siyempre, ang laki ng tulong ng Kapitolyo ng Camarines Sur sa atin, no? Bukod sa, siyempre, financial, nandiyan lagi ang suporta. Tinutour tayo sa mga bagong facilities ng Kamsur, pati kami nabibiyayaan dun sa mga ganong klaseng mga proyekto ng Camarines Sur. So, parang hindi lang basta mga ganitong expo malaki pa yung tulong kasi syempre, contact din natin through the government din, nagkakaroon din tayo ng partnerships with other governments as well, and also other industries outside kasi pinapasok din diba, sa atin. Samantalang magtatagal ang Bicol Agri Summit hanggang June 21. Maliban sa mga booths, mayroon din mga training at seminars na layuning mas mapaunlad pa ang agriculture sector sa rehiyon. Richin Boy, CSN. Lubos ang pasasalamat ng mga tsuper sa bayan ng Bula na kasama sa Local Transport Sector Support Program kung saan nag-alok ng libreng sakay sa mga residente. Si Jem Garcia sa detalye. Matagumpay ang halos 2 linggong libreng sakay na ipinatupad ng Local Government Unit ng Bayan ng Bula nitong June 8 at tumagal hanggang June 17. Programa ito natugon ng LGU sa ilalim ng Local Transport Sector Support Program dulot ng krisis sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Isa sa 17 rehistradong pampasaherong jeep at driver na natulungan ay si Tatay Ben. Maganda umano ang programang ito dahil nakakapagtrabaho pa rin sila sa kabila ng krisis. Malaking tulong na rin. Meron kahit pa paano may naiuwi 100. Malaking tulong sa pamilya yun. Bagamat ang programang libreng sakay ay halos nagbigay benepisyaryo sa mga commuter, nagkaroon pa rin ito ng magandang dulot sa mga PUV drivers, PUV operators at dispatchers. Binibigyan sila ng 800. Tapos yung may-ari ng jeep, 800 din. Bale, yun ang pinaka-boundary nila. Tapos, 20 liters sa diesel. Maliban sa mga jeepney drivers, kasama rin sa Local Transport Sector Support Program na ito ang nasa 46 na rehistradong tricycle na nagbigay rin ng libreng sakay para sa mga residente. Dahil sa programang ito, natulungan ng iba't ibang sektor tulad na lamang ng sektor ng pampublikong transportasyon dulot ng krisis sa presyo ng langis. Jem Garcia, CSN. Rampa kung rampa ang LGBTQIA+ community sa Bumbon sa 5th Pairaya Festival ng isang barangay sa bayan. Naging avenue rin ito ng queer community ngayong Pride Month. Si Regine Bues sa detalye. Nagpabunggahan ng festival attire ang 13 kandidata sa isinagawang 5th Pairaya Festival Gay Caravan sa bayan ng Bumbon, Camarines Sur. Puno at angat ang kulay, disenyo ng mga kasuotan na talagang umagaw ng pansin ng mga manunood. Si Jaja Evalia ang nag-uwi ng korona ng Pairaya Festival. Ayon sa kanya, ito ang kanyang ikalawang paglahok sa nasabing aktibidad. I'm feeling so overwhelmed po. Naipapahiling ni sa Gabos kung ano ang kaya mi as a part of LGBTQ+A community. And in platform na ini magiging ehemplo siya para mag-inspire man sa other LGBTQ people po. This is my second time po joining the Pairaya Gay Caravan 2026 and importante po ining marita, napapahiling ko kung ano ang kaya ko bilang sarong tao at kung gaano ka-importante maging part ng LGBTQ+A community po. Ayon sa reigning title holder at mga organizer, malaki ang kanilang pasalamat dahil nabibigyan ng pagkakataon ang LGBTQIA+ community na ipakita ang kanilang talento, kakayahan, papel nila sa komunidad at maging kanilang tunay na sarili. Well, of course, I am very happy because we are given the chance to be seen and to be recognized by our community. And I think that this platform is not just for entertainment but also for us to be recognized and to be accepted by our society. Laging matrayong po at the same time laging maugma si kinaluwas ng Gay Caravan is just because naipaluwas sindang sa indang pagiging creativity, pagiging
talented. Nauugma man kami kasi dikit-dikit na nagiging aware ang komunidad na nag-exist ang mga LGBTQIA+. Yes. As in, dako lang orgulyo kayo sa Barangay San Antonio na maimok na ang LGBT di sa barangay ni. As in, dako lang unra po iniyo na matawan ng kolor ang samuyang kapiyastahan igdi po sa Barangay San Antonio. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng Barangay Fiesta ng Barangay San Antonio at kasabay rin ng pagdiriwang ng International Pride Month ngayong Hunyo. Ito ay isang paraan ng pagsuporta ng barangay sa LGBTQIA+ community kung saan pinagtutuunan ng pansin ng iba't ibang sektor ng kanilang pamayanan. Bilang Committee Chairman kan Gikaraban, kaya kumuha ko ng duwang organizer na matabangan ako na matawan ng mga kolor ang mga nag-aarayon dito sa mga Gikaraban. In connection with the celebration of Pride Month, which the LGBTQIA beneficiaries appreciation for the Pairaya Festival highlights how the local community embraces diversity and inclusions. And this festival also typically provides a vital platform for the LGBTQIA individuals, especially in the areas of Bumbon, to showcase their talents and more importantly, to make them feel recognized. On behalf of the council, we make sure na ang samuya pong pondo sa cultural, mabenepisyo po ang lambang sektor kan samuyang barangay. Ang mga kababaihan, kaakian, kamagurangan, especially po ini yung LGBTQIA community. Richin Boy, CSN. Ipinamalas ng mga trainee ng Kamsur Animation Training Program ang kanilang galing sa animation sa animated short films. Malaking tulong umano ito sa mga aspiring animators ng probinsya. Si Eli Balbin sa detalye. Naghahamon sa'yo. Kunin mo na ang armas. Pinamalas ng mga trainee ng Kamsur Animation ang kanilang galing sa pagsasanay sa Kamsur Animation. Itinampok ng mga trainee ng Kamsur Animation ang iba't ibang animated na obra na kanilang binuo sa loob ng kanilang training school. Tampok sa kanilang mga proyekto ang makukulay na karakter, malikhaing kwento at makabagong animation techniques na nagpapakita ng kanilang natutunang kasanayan sa larangan ng digital animation. Ayon sa instructor ng Kamsur Animation na si Mike Bartumen, malaking tulong ang isinagawang pagsasanay sa mga kabataang hilig ang animation o motion pictures upang mapaunlad ang kanilang talento at mabigyan sila ng pagkakataong makapasok at lumawak sa industriya ng animation sa loob at labas ng bansa. Actually, libre at may allowance pa. Ever since na nagsimula itong Kamsur Animation noon pang 2006, through the initiative of course, Governor El Rey Villaperte dati pa, at talagang libre na at may allowance pa yung mga trainees natin. Naging daan ang programang Kamsur Animation upang mabigyan ng oportunidad ang maraming kabataan at residente ng Camarines Sur na matuto ng animation nang walang anumang gastusin. Malaking tulong ang libreng pagsasanay na natanggap ng trainee dahil hindi lamang libre ang pag-aaral kundi may natatanggap pa silang allowance habang sumasailalim sa training. Number one, of course, nakakadraw ito ng maraming trabaho para sa mga graduates natin, and at the same time, tourism na rin. Kasi maraming pumupunta dito, especially yung mga ibang from other areas na nagbibisit para lang makita kung paano ginagawa yung training. It was through the effort of Grade 4 na talagang yung kanyang vision about the future is talagang hindi natin masasabi. Talagang magaling eh. Nakita niya na in the future, magiging in demand yung mga ganitong klase ng trabaho. So, yun pa lang, sinimulan niya na. Isa sa mga nakilala ng news team sa mga kasalukuyang trainee ng Kamsur Animation ay si Alex Orbon, isang estudyante determinado na paunlarin pa ang kanyang kakayahan sa larangan ng animation. Aniya, malaki ang maitutulong ng pagsasanay para sa kanya upang mas mapahusay ang kanyang talento at kaalaman. Naniniwala si Orbon na malaking bentahe ang mga kasanayang kanyang natutunan sa oras na siya ay makapagtapos at magsimulang maghanap ng trabaho. Makakatulong
isinalubong ang kanyang karanasan sa animation upang magkaroon siya ng mas magandang pagkakataon sa industriya at makapagtaguyod ng mas maayos na kinabukasan. Gusto ko po ma-improve pa po yung animation, yung learning ko po sa animation, and magkaroon po ng glimpse nung studio kumbaga experience na. Hopefully po yung mga na-learn po na experiences, yung mga new learning po, ma-apply ko po kapag finally po nag-apply na po ako sa mga companies po. Inaasahan ng mga magtatapos ay magiging bahagi ng mga susunod pang proyekto at oportunidad sa Camsor Animation Industry habang patuloy nilang ginagamit ang kanilang talento upang makalikha ng mga obrang maipagmamalaki ng lalawigan ng Camsor at sa buong mundo. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsor News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.